Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na kung mga video. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat aking nalalaman sa spiritual o physical man na lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso at isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat yung mga ginagawang mga kabutihan at pagkakalob sa inyo ang siksik dikdik na tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Orasyon putir sa bato, Liwangan ng Pangasinan. Gusto nyo po bang proteksyonan ng mga organ o lamang loob na ninyo at di basta-basta dapuan ng anumang klaseng karamdaman? At ito'y palaging masigla, malakas araw-araw. Kung ganun, isulat na sa inyong libreta o notebook at gawin na po agad-agad. Ito rin po ay panggamot sa karamdaman na dumapo sa inyong mga organ o lamang loob. Ito pong pagkakalob ko po sa inyong lahat ay subok na po ito. Kaya ginagawa ko po ito para malaman po ninyo na hindi lang sakit sa spiritual kundi pati sa physical na karamdaman. At dito po lamang po ninyo malalaman sa Liwangan ng Pangasinan. Gagawin ko po ang lahat ng aking magkakayang itutulong po sa inyo lahat. At i-share nyo na rin po sa iba itong aking mga ibabagi sa inyong ay napakabisa at subok na po ito. 100% po itong poder na sa ating mga organ, panggamot, pati pa at higit sa lahat hindi basta-basta dadapo at kakapit ang sakit sa ating mga organ. Ito ay napakabisang poder sa ating mga lamang loob. Pamamaraan po, ito ay gagawin po sa araw ng Martes at Biyernes po lamang. Kahit anong oras po, maganda rin po ito sa pag may uminom ka ng gamot, pwede nyo pong ihip sa gamot para lalong bumisa ang inyong inuming gamot. Doble-doble po ang bisa nito. Salin po lamang sa isip at ihip po sa kalahating tubig at inumin po ito. Upang hindi magkasakit ng sakit sa bato sa ganun ay hindi ka magkaroon ng infection sa bato sapagkat ang bato natin ay siyang nagpapadaloy ng ating dugo patungo sa ating puso. Magdasal po ng isang ama namin, Panginoong Maria, luwalhati sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Ito po ay inuusap sa isip lamang po ng 3 beses. Ipo sa basong tubig o kalahating tubig at inumin o ipainom sa may sakit. Narito po ang orasyon. Benedictionem omnis digniris Domini Dominum hymnum dicite et superixal teum in conspictu di integram internum muroam ac nadak ignosinig benedictionem omnis digniris Domini Dominum hymnum dicite et superi sal teum in conspictu di integram internum muroam
acne duct inyo unique. Ilang beses po sa amin po sa isip lamang po at iyo po sa isang basong tubig o kalating tubig at inumin o ipainom sa may sakit. Pwede rin po itong po sa kung may sakit na po yung gagawa po nito ay sakit sa bato, ay pwede rin pong kung may ininom po siyang gamot, ipo ng 3 beses po sa gamot para lalong bumisa po. Ito po hindi lang po sa sakit po, pampudir po para ating mga organs po ay maproteksyonan po at hindi po dadapo basta-basta po ang mga sakit. Ito rin po ay magagamit po na pangtanggal po ng karamdaman na sakit sa bato. Kaya dapat po pakaingatan po at i-share nyo po sa iba para malaman po nila na ang Hiwaga ng Pangasinan ay nagbibigay ng panggamot sa mga karamdaman na physical po. Sana po naintindihan po nyo aking mga video aking ina-upload. Sana pakaingatan po at palagi po yung pakatandaan na isa puso at isipan at huwag pong ipagyabang sa at palagi po yung pakatandaan na huwag nyo pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa-isa, magtulungan magbigayan at isa lang magmahalan. At lahat po ng aking iukan po sa inyo na panggamot itutulong ko po sa inyo. Sana po huwag po kayong makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Shout out from Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Junich Spin Nadine, Andy Bonifacio, Crisley Abugao, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Harita Palma, Elusiapil, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Rolita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Rolly Cayago, Joan Bibs, Nogits, Gillian Jake, Bulbider, Rosino, Borja, Innerpick, Mucha Hunters at Nathans, Bort Commented, Maylin Duampo, Ali Mercadihas, Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Lodico, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sally, and Coco Jean. Shout out po sa inyo lahat mga baguhan po. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bilay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat.